Hello! Nandito ka ba ngayon sa Qatar at naghahanap ng Italian food or anything na gusto mong masubukan? Suwak na suwak sa'yo panigurado ang bagong Italian restaurant na ito, ang Piazza Italiano Restaurante. Located siya sa Murcia area, Wadi Al-Duhail, at bukas ito araw-araw from 11:30 hanggang 1 AM. Kung medyo malayo ka sa area, okay lang since nasa Talabat din sila or ang online food delivery dito sa Doha. Super sarap talaga ng lasagna dahil alam mong sarap na sarap talaga ako sa lasagna dahil inuulit-ulit kong sabihin kung gaano siya kasarap. Hi! Ang sarap ng lasagna guys, you should try. Promise. Talagang in-explain ko pa nga yung lasa eh. Millennial OFW ka ba na nandito ngayon sa Doha? Pareho tayo. Panoorin mo muna itong video nung in-invite nila tayong itry ang food ng Piazza Italiana Restaurante. Piazza Italiana Restaurante. Sorry naman, hirap na hirap kasi akong bigkasin at kabisaduhin yung pangalan nila since bago lang sila sa akin. Hello guys! Nandito kami ngayon sa... ano bang pronunciation ng pangalan nila? Piazza Italiana Restaurante. Okay guys, hello guys! Nandito tayo ngayon sa bagong restaurant na Piazza Italiana Restaurant. Pero syempre, practice makes perfect. Kaya dapat ulit-ulitin talaga natin to. Mamaya titikman natin ang mga masasarap na pagkain dito sa Piazza Italiana Restaurante. Excited ka na ba? Excited ka na ba kumain? Ano ba sa palagay mo ang food na kakainin natin ngayon? Ha? Ay, huwag ka magturo! Ayun pala guys. So, dito sa ilalim parang take away gano'n. Tapos, dine-in po yung sa taas. Nakiki-eavesdrop lang kasi ako. Mali-mali tuloy yung information ko. Yes ako guys! Nakikichismis mali pa. Ay, ulat. Na-meet din natin yung mga ibang vloggers Guys, dito sa na-meet natin Qatar. yung mga vloggers dito sa Kaya Qatar. marami rin pala ang nag-vlog dito sa Qatar. Tingnan na natin yung mga hinanda ni Chef. So, in-explain niya sa atin kanina kung ano-ano yung mga prepare niya para ngayon sa Vloggers Night. So, it's about time naman na tikman natin sila. Excited na ba kayo? Ako excited na! Gutom na ako! Guys, kakain na tayo. So, pinili ko yung pasta, lasagna, panini, tsaka itong cheese. Akala ko kanina corn dog siya, pero cheese pala siya. Tapos itong special sweet na magiging available lang sa new menu nila. So, ito try natin siya. So guys, kakain na tayo kasi gutom tayo. Meron silang pasta. Kamusta naman buhay mo? Okay naman, masaya. Masaya? May jowa ka na? Wala. Pag sinabi daw, kung may jowa, pag may pera ka, sasabihin mo dapat meron. Kaya pag tinanong ka may jowa ka, ano sasagot mo? Wala. Kailangan ba may pera muna bago magka-jowa? Hindi. Logic lang. Pag wala ka pera, wala ka jowa. Eh, hindi naman ako lalaki. Ay, Kung ganun ba? lalaki dapat yun, sila lang Hindi namumulong. ba? Surprise! Now you know guys. So guys, kapag yung lalaki to, walang pera, ibig sabihin wala siyang jowa. Totoo ba yun? Wala akong pera. Wala kang jowa. Kawawa naman ang buhay ko. Ganun pala yun. Masarap siya. Masarap din yung lasagna nila. Lasagna masarap. Tikman ko ba? Bigla ang realizations in 3, 2, 1. May pera naman ako, Sir Glenn. Bakit wala naman akong jowa? Pero naman ako kahit pa paano. Baka kulang. Eh, kapag konti lang yung pera mo, sabihin, pangit yung jowa mo lang. Kailang yung afford. Darating din yan. Mga 60 years old ka, magkakajowa ka na. Ilang taon? 60. 60. Ilan taon ka na ngayon? 20 something. 40 years na lang! Bakit ba, Sir Glenn, palagay mo wala kang jowa? Baka kasi natatakot sila sa'yo. Kasi masyado kang suplada sa Dahil personal. masyado akong matakaw, gano'n. Hindi, suplada ka sa personal. Sabi ko ako sa personal. Oo, dumaan nga ako din, di mo ko binati. Hindi mo kasi nakuha yung camera. Plastic talaga. Hindi, minsan, Sir Glenn, ano lang ako, tatanga-tanga lang talaga akong daan. Minsan hindi ko napapansin gano'n. Meron? Oo. Hindi nakarating ka dito. Hindi ako naligaw. Ay, naalala ko doon. Sa ibang room ka pumunta. Wala kang boyfriend. Wala kang boyfriend. Nakisama rin sa Vloggers Night ang new milk tea craze dito sa Qatar. Bumisita na rin ako sa shop nila. Excited na nga rin akong i-share sa inyo yung video. Kaya abangan nyo yun ha. Syempre, nagkaroon din ng konting program since Vloggers Night nga ito. We will start now and our MC for tonight
But wait, there's more. Pizza! May pakuha. Oh, Pilipinas are beautiful. Filipina, 95%. Ako, kung hindi ka pa nag-crave ng lasagna or ng pizza, ewan ko na lang. Since nagtatrabaho nga tayo sa ibang bansa, okay lang naman na paminsan-minsan na i-treat natin ang sarili natin ng mga masasarap na pagkain. Dahil deserve naman natin to dahil sobra tayong nagsusumikap at nagtatrabaho ng maayos para sa pamilya nating naiwan sa Pilipinas. Kaya saludo ako sa lahat ng mga katulad kong millennial OFW. Sa murang edad, alam kong mahirap ang mapalayo sa ating mga pamilya, kaya be proud of yourself and paminsan-minsan, i-treat mo rin yung sarili mo because you truly deserve it. Thank you for watching! Mag-subscribe ka na rin and share mo na rin sa mga kaibigan mo dito sa Qatar. And by the way, I miss you and love you! Bye-bye!